lakad po natin ngayon, papasyalan po natin mga modular cabinet project po natin dito sa Anuling, Bautista, tsaka yung natapos na project natin sa Calcip Aguilar, tapos dito sa San Carlos project. So yan po yung mga papasyalan natin. Tapos yung kung may oras pa po tayo, punta po tayo ng Panaga Lawak project. So yun po yung papasyalan natin. Kasama natin si Buddy Jess. So sundin muna natin siya. So tara. Okay, so ayun, dito tayo sa Anuling second. So project natin dito, bar counter tsaka dalawang closet. So yan yung i-update natin dito. So last na binidyo ko yon, yung magkakarga pa lang sa pesto. Apo. Apo. Ay, shoutout kay Ma'am Helen Guzman. Ang ganda pala ng bahay nila, oh. So ngayon lang tayo makakapasyal dito sa site. Ang ganda. Morning, sir. Good morning. Okay, so ito na po yung ano. Inject sa pa yung kabila din ko ang boss. Kano pisa? Ayun dati nga ito, kasi baka sa plate hindi din makipagpinta kayo kung ano, punta-punta pisa may. Sige, sir. Magaling mo lang ta. Basta kapintasan kayo natin kung ano kasanti outcome na yun, medyo pag sa iba na pagkas niyan na. Sige, sir. Pintas mo na lang ano. May cabinet sa tingato, sir. Ano yung drawing? Kita mo na yung drawing? Ito yung bar counter mga boss. Tapos yung closet. Ito sa bar counter to, no? Kasi pero man dito. Na kung may day cabinet ko na dyan. Majak sa nga na masakano. So ito yung isang closet mga boss. Ayan. So marine laminated board yung ginamit natin dito. Matte white tsaka walnut. Ika na no, sir. Sa kabila, Ay, ito mo lang daw. Sige, sige. ito yung sa kabila mga boss. Okay. So abangan nyo po ito. Okay, so ito sana yung gagawin natin. May canopy pa sana dyan sa taas. Kaya lang baka hindi natin mapinpoint yung frame natin dyan. Masira lang itong pisan, eh. So sabi ni sir, dito na lang daw sa gilid. Kung ito na lang may ilalagay ito. Yan. So wala na yung dito mga boss. Baka masira lang kasi yung kisame niya. So ito to yung gagawin natin dito, bar counter tsaka yung dalawang closet. Sige, sige. Ne. Okay, so tara na. So punta naman tayo sa Bautista. Ay, shoutout ulit kay Ma'am Helen Guzman. Okay, dahil lang muna tayo dito sa City Hardware bago tayo puntang Bautista. Bili tayo ng UV board. City Hardware Bayambang. Okay, so ito yung kukunin natin. Polywood PVC UV board. So 2,250 PSH1224 LJ24808 grade 2025. So nasa ano na siya, size na ito, wala yung size na ito, pero nasa 290 na po daw to. 290 4 feet by 290. Okay, so yan na yung ano, UV board. So let's go. Okay, dito na tayo sa Primicias Bautista, Pangasinan.
shoutout kay Sir Ronnie Baklik tsaka kay Ma'am Jenny Baklik. Yan, sila pa yung owner nung gagawin po natin ng TV console. Isubili mo lang ata pintor. Ang ganda lang yung billboard oh. Panangdas. Ang ganda ng bahay oh. Ganda rin ang combination ng kulay. Modern. Yan, ito na po siya. Mga boss, nasa yung drawing natin. Drawing. Oh, atan. Ayan. Dito yung altar. Tadaman pa kan. So, TV console, tapos doon po yung altar niya. Dito po yung itsura niya. Okay. Ganda. Maganda rin yung interior niya. Traditional na. Pwede pa Ajay. sarming naman. Sarming. Bar counter. Ito ay pekanda. Pero hindi pa kami yung gumawa nito mga boss. Papalagyan nila ng salamin. Ang ganda ng hulog ah. Lang. Ayan, shoutout kay Sir Ron tsaka kay Ma'am Jenny Baklin. So punta naman tayo sa kabilang project. Ayan, Primicias Bautista. Ay. Sa Barangay Panaga. So punta natin yung project natin dito. Ceiling, tsaka dating project natin dito ceiling, tapos kayo interior tsaka exterior paint. Tapos yung iba pang ipapagawa dito yung TV console, partition, wall accent na PVC floated panel. So malapit na po tayo. Okay, dito na tayo. Nakapag-seminar rin dito sa labas. Ayan o, ganda. At dito sa kabila may kisame na rin. Okay. So kasama natin si Buddy Jess para tignan yung modular cabinet. Maisayos na rin yung mga kanopi kahit pa paano. Okay. Tignan natin dito. Okay na. Masandyan mo nga. Okay. Ayos. Wala, sindihan mo. Tingnan naman natin dito. Ayun, nakapagano na sila. Binapakan na nila ito. Canopy niya. Iniisip namin yung TV rito kasi ililipat dito yung TV tapos altar. So may partition pa dito. So dati dito kasi yung TV natin. So ang ganda sa nang tignan. Ngayon andito na yung TV, dito doon ilalagay. Pero meron pa rin partition. Kaya lang konti na lang yung space niya.
konti na lang yung space niya kung kumpara mo rito. Siyempre, mas maliit na TV na lang yung pupunta dyan. Tsaka dito kasi hallway na kasi ito eh. Hallway. Ayan o. Yan ba ano natin eh. Siyempre, kung ano yung gusto ng mayari, yung susundin natin. So dito ka pala, ano lang to, pintura. Pinturan po natin yan. Pati yan. Pintura lang po yun mga boss. So tingnan nga natin mga kwarto. Ito yung kwarto. Ayan. Okay na rito. Tapos modular kitchen cabinet. Sa pang gagawin po natin yan. Ito isang kwarto. Ano natin isa pa. Satin white lang ng Davis gamit natin dyan. So nagpasample ako ng pintura rito kung ano yung magandang combination. So shades of gray po yan. Tapos doon sa taas tuli white po yung papapintura natin. Tingnan natin kung ano yung maganda. Okay, so tara na. So punta naman tayo sa kabilang project. Shoutout kay Maria Aurora Godoy. Let's go. Sa Barangay Calcip na po tayo. So pagkatapos nito sa San Carlos naman tayo, last na biyahe po yun sa araw na to. So ito tapos na po ito mga boss, bali i-update lang po natin. Ito na yung project mga boss, ang laki, pero hindi po tayong gumawa nito mga boss ha. Modular cabinet lang yung yan. So modular cabinet lang po yung project natin dito. Yan, shoutout kay Ma'am Janice. Yan. Kay Ma'am Janice tsaka kay may Silvestre Jimeñano. Ante, welcome to my house. Ayun o. Ayan, buksan natin. Oh, ang ganda na. Ang ganda. Buksan natin yung ano. Seats. Oh, ganda na. Wow. Oh. Yun, no? Pwede kang maglagay ng picture frame dito mga boss. Nice yung wait. Yung vanity natin. Okay. Ano? Ganda na mga boss, oh. Tingnan natin mga boss. Ayan. So, Kalakata gold yung countertop niya. Tapos ito pa yung mga nilagay natin. So, PVC pong board po ito mga boss. So, may truss bin na po siya. Ayan, oh. May truss bin po siya. Tapos, dito, ganyan lang po siya. Kaya na magre-repair pa po kami rito. Hindi pa naayos. Kaya maayusan natin. Kaya lang itong sa Tools. sa pagsubyo ito na. Okay. So, dito, yung utensil natin. Yung cutlery. Yan. So, 4 na drawer po yan. Tapos, siyempre, may mga aluminum profile na rin with LED. So, ganyan lang po yung itsura niya mga boss.
Okay. So, soft close. So, pati dito, soft close na rin yung mga ginamit natin dito. Tapos dito, yung, bali, pet gloss pala ito mga boss. Pet gloss na white na PVC foam board. Tapos doon, naglagay po ito ng aluminum profile. Tapos, glass na lang po yung door niya. Ayan. Tapos dito, so, ano rin ito, PVC foam board. Ako sure kung yung acacia ba to. Yung acacia, yung model na ito. So, PVC foam board nilaminate. Ay, naka-laminate na po siya. So, ganito lang po yung tsura niya sa taas. Tapos ito, ano na to? Tawag dito? Microwave. Microwave. Ayan. So, ganyan lang po yung tsura niya mga boss. So, pet gloss. So, dito sa baba, siyempre, meron din tayong pull-out basket. Ayan. Ayan. Tapos dito, so, ganun din. Lagay ng plato, tsaka baso. Ayan. Tapos, condiments tray. Siyempre, dun sa baba ng cooktop natin, dito naman yung gasol natin yung gasol yung tangke. Siyempre may ventilation din. Ayan. So yan lang yung mga update. Ay yung detail ng ano natin mga boss. Kitchen. Tapos meron din tayong pantry rito. Naka-aluminum profile. Siyempre meron din siyang LED na may aluminum profile din siya. So glass door din po siya. Tapos sa mga tukik natin, meron po siyang ilaw. Ayan. Tapos ito po yung bar counter natin. Malit lang po yung bar counter natin. Ito po yung itsura niya sa likod. Tapos ito yung sa harap. Okay, siyempre meron din po siyang LED. Tapos floated panel. Tapos ito pa yung shelves natin. Ayan. Tapos siyempre naglagay din tayo sa taas. Okay, so may ilaw na rin. So LED. Tapos ito naman yung TV console natin. Ang kulang na lang dito yung TV. So yung cabinet natin. So ito na po siya. Mga shelves. So pwede siyang tanggalin. Ayan, pwedeng tanggalin yung mga boss. Tapos dito ganito lang naman itsura niya. Yan. Okay. So lahat po yan ganyan lang. So ganun din mga ginamit nating board dyan, PVC foam board na pet gloss. Tapos UV board na Kalakata Gold. Tapos yung gray na UV board natin para sa TV. So ito yung mga switch. Tapos dito naman naglagay tayo ng vanity. Tapos open shelves din dito. So ganun din PVC foam board na nakalaminate. Tapos dito naman yung panel box. Ayan, naka-slide po siya. So pwede rin natin lagyan ng ano yan, picture frame, pwede rin. Tapos dito may saksakan po tayo rito. Ayan o. Oh, ganda na. Ano tawag dito sa saksakan na to? Hindi ko kabisado. Siya di na ulit. Pwede pang mag-charge pala dyan, no? Pwede ka pang mag-charge, mga boss. Kay babaw mo lang dyan. Okay. So, yan lang yung detail ng project natin dito sa Calcid, Pangasinan, Aguilar, Pangasinan project. So, gawa muna ko ng picture. Picture ko muna ito, mga boss. Okay, tara na mga boss. So babalik pa yung mga tropa rito kasi meron pa silang i-repair. So may leak doon sa lababo. So yun po yung isang babalikan po nila. So sandali lang naman yung mga boss na gawin. So ito po yung bahay. Ma'am? Pamirenda sila, sir. Shoutout ulit kay Ma'am Janice. Tsaka kay Sir Silvestre. Ayan o, ano tayo mga boss o. Merienda. Nagabala pa sila, madam. Mag-uusap niya.
Kanina pa kami naghihintay. Kaya dito kami nakahiga. Medyo malamig Ang sarap ng coco. Malamisan, di Oh. kwa. Wala yatang tumama kahit isa. Wala yatang Kasi di pa niya kasi tinanggal eh. Nakikitima. Hindi ang kanina lagay mo sa ano. Ngayon, ang dami na namang... sarap. Tapos mo lang yung... Sige. Muna, kaya tissue pa ano. Hindi. Kobe-kobe na yan. Mari, tissue. Ayan o. Kung namin, di dan sa mo makaumayo, di busa na narugyan na medya maisan. Habang aguro. Ado ti pamipinasyar gamin madam ka. Pagtutor kayo mo. Wan, ada pa may isa nga papalamid di San Carlos. Ay, Lasaji nga papanamin. tapos pagawidan yun ay. Santig na siya madam. Ay, samtay na. Then, that's an muli. Wala daw. Hindi, may vlogger. Burger. Babain. Ayan. Okay. Lima misan. Sige naman. Meron yan medyo may tatatay na Ang kaulan. sayan. Hindi namin nangarap. Eh, kami kayo talo na. Wala na ta. Dito sa umayon. Tala alis na magkatiya. Message mo si Kuya Sol. Nandito na yung alas. Okay, so tara na. So last na pupuntahan natin ngayong araw ay San Carlos Project. So ayan, tara. Okay, so nandito naman tayo sa San Carlos Project mga boss. Ayan, tapos na po sila rito. Tinapos na po nila kanina. Ayan. Yes sir. May amin mo recipe sa Kamusta sir? Ano sir, kamusta? I-vlog ko ba sir? Oh, wala problema Uy, sir. ako mati alad yun sir. Basta sir. Pagkabi Jay sir. Nagkatudya alad yun sir. Ibignisan ko lang muna sir. Aton. Kakaalis lang niya. Nila Ricky, tinawagan ko sila. Pero wala pa akong tuntunan. Kumulang. Papalitas ko sana yung mga ibang container. Sabi nila babalikan na lang daw. Ako po. Dito si Sir Ma. Pasok sir. Hello. Good afternoon, ma'am. Okay na. Hello po, ma'am. Opo, tinawagan ko po sila. I-recap ko. Aji ko ah. Hangin. May kompleto na pala eh. Mati, aji ko. Ito. Yun. Sir, buksan ko yung ilaw. Oo. Ayun. Maganda na. Oh, ang ganda na mga boss. Okay, so masyado nang mahaba yung video natin. So, yung project natin dito, isi-separate ko na lang po yung video niya. So, house tour na lang po mga boss. So, abangan nyo po yung project natin dito. Susunod po natin yan. So, hanggang dito muna yung vlog for today po natin. So, magandang araw po sa inyo lahat.